Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Magandang araw! Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETULay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETULay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng DepEd Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETULay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Good afternoon! Welcome to ETULay, DepEd. Ako po ang inyong tutor for this afternoon. I'm Tutor Eresa from the Division of Olongapo City. Okay? Ang subject po natin ngayon na itatalakay ko ay ang Introduction to the Philosophy of the Human Person na para sa mga grade 11 students po natin. Actually, dito sa Olongapo City, no, ang Introduction to Philosophy ay para po sa second semester. Pero may mga karamihan po no, ng mga schools nationwide ay ino-offer na siya for the first semester. So, nasaan na po ba tayo ngayon sa Introduction to Philosophy? So, for the second quarter, nasa Module 3 na po tayo ng Week 7, the Human Person and the Society. If you have any questions po, no, later, pwede ko po siyang i-entertain. And at the same time, itong module po na gagamitin ko ay nagmula po sa ating DepEd Commons. No? Kaya, at pwede niyo po siyang i-download kung meron na kayo dyan, kung hawak niyo siya, no, much better para sabayan niyo ako. Para ito ay ating masagutan, matulungan ko kayo, mag-guide ko kayo sa inyong module na hawak. Okay? Okay, so first task po natin in philosophy, no? Ang isa sa mga mahalagang important task in this week 7, Human Person and the Society, is yung ma-define natin kung ano ba yung different types of society, no? Kung saan ba, ano ba yung mga changes na meron sa bawat society na nangyari and paano tayo as a human person
na nakaka-adapt dun sa mga changes na yon at ano yung mga naging epekto nito sa atin as a human person. No? Ma-differentiate natin yung different qualities ng mga societies na yon and pati na rin papasok na rito yung present situations natin. Kaya napakahalaga actually nung week 3 na to ng second quarter kasi napapanahon siya. Okay. First, okay, sa learning task natin sa philosophy, no, is before delving into the discussion, we need to answer these columns. No? Yung table na to, ano yung mga natutunan natin from society and their contributions to it. Number one of these, no, yung mga answers natin dito may vary. Depende to sa ating mga personal point of view, sa ating mga sagot as a learners, as a teachers. No? Number one dito is, ano ba yung mga natutunan natin sa ating society? Napakarami niyan. From education, sa government, sa politics, no, sa environment, lumabas pa lang tayo sa ating tahanan. Ang dami na nating natutunan. No? Number one nga kung in my answers, no, isa sa mga natutunan ko no, sa ating lipunan, no, ay yung pang-araw-araw na ginagawa natin, yung manunood ka pa lang ng TV, sa edukasyon pa lang, napakalaki na ng natutunan natin. No? At paano ba tayo natututo sa mga bagay na to sa ating society? No? Isa na rito sa education. Ang laki ng impact nito sa atin, no? Yung changes natin sa buhay, sa beliefs natin, sa values. And then, ano yung mga na-contribute natin sa ating society? Actually, marami. Ako as a teachers, nagbabayad ako ng tax. Isa yan sa mga na-contribute ko, no? And at the same time, pero kayo as a learners, as a students, ano ba yung mga nako-contribute natin sa ating society? Marami rin naman, no? Ang dami nating mga projects and activities sa community natin. Pag sumasali kayo sa liga ng barangay, sumasali kayo sa mga tree planting activities ng ating barangay, ng ating komunidad, ang laki na naitutulong ninyo dito, no? And by that time, nakakapag-share ka na din sa community. At imaginein mo as a youth, no, kung sasali ka sa mga tree planting activities ng barangay natin, yung impact nito sa society malaki rin, no? Makapagtanim ka ng puno, lalo na ngayon na mga kabataan natin, sabi nga, may nabasa ako na, no, hindi raw makakagraduate ang mga senior high schools hanggat hindi sila nakakapagtanim ng puno, which is napakagandang proyekto rin yan. Makakatulong to sa ating environment. Okay. So let's check the pictures, no? Picture analysis tayo. Tingnan natin maigi yung pictures. Ano ba yung distinct features ng society dito sa larawan na meron tayo? Okay? So, kung titingnan mo, ibang-iba siya sa panahon natin ngayon. No? Napaka-tribal ng pictures na to. And sa tingin natin, ano yung mga priorities ng mga namumuhay ng panahon na yan? Priority ba nila ang computers? Priority ba nila ang cellphones? No, sa ating mga learners? Of course not. Noong panahon na yan, during that time, the tribal society, ang mahalaga sa kanila ay yung survival. No? Saan sila kukuha ng pagkain, ng kanilang maiinom. No? At napakahalaga nun during that time. Ano ba yung mga, what do you think no, are the norms they have no, sa pictures na yan? Tingnan natin maigi. No? So, napakahalaga ng kultura, ng values ng family niyan kasi intact sila yan. This is only a small population. Ang tribal society, yung pictures na yan, napakaliit lang yan eh. Napakaliit na populations lang meron sila. Kaya yung intact, yung family values, nandoon. No? And what causes the transformation of this society? Okay? Let's check. Mamaya sa discussions ko, makikita natin kung ano ba yung mga transformations na meron dyan. No? Pero sana, tingnan natin. The next pictures, no? Ano yung distinct features naman ng society sa pictures na yan? Okay. So, andyan yung nagtatanim sila. Okay. Sama-samang may nagtatrabaho. No? Ano yung mga priorities ng time na yan? Kung titingnan natin sa panahon na yan, meron ng building, may konti na, may mga halaman, may agricultures na. So, number one dyan, yung trabaho, yung work, no? Ano yung mga norms na meron dyan sa pictures na yan? So, andyan pa rin ang family values. Andyan pa rin ang social values.
of course, ano yung transformations na nangyari sa society na yan. So from the first pictures, no, up to that pictures, makikita natin yung pagbabago. No? Sa una kasi, ang number one priority, din sa una pa kasi, ang number one priority ng mga namumuhay ng panahon na yan ay ang survival and food. No? Dito, kailangan na nila, andyan na yung trabaho, no? Papasok na dyan yung work. Mass productions, and then, ano nga ba yan, no? Kanina nabanggit ko sa pag-aaral natin dito uh, sa module na ito, no, na napakahalaga na ma-identify natin yung mga different societies na meron tayo noon. So what is it? Yan papasok muna yung pre-industrial societies na tinatawag natin. So kanina binanggit ko na yung tribal society, no? The primitive society or pre-literate society. Ito ay nagsimula pa sa panahon ng hunting and gathering society, no? Yung panahon na yung tinatawag natin na meron tayong mga nomads, no? Na kung tawagin ay sila yung wala silang mga permanenteng tirahan. At ano ba yung number one priority nila nung panahon na yon, no? Nung tribal society? Siyempre yung survival nga, kumukuha sila, nag-hunt sila ng mga animals, nag-gather sila ng mga edible foods for their survival. And during that period, wala pa rin silang permanenteng tirahan, kaya tinatawag silang nomads. And after the hunting and gathering society, part of the pre-industrial societies, pumapasok dyan yung pastoral societies, natuto silang mag-alaga ng mga hayop, at horticultural societies na yung pagtatanim naman ng mga halaman na kung saan pwede nilang mahain. No? Okay? After that, part pa rin ng pre-industrial societies, kung tinatawag nating feudal societies, na kung saan nagsimula ito noong 9th century to 15th century sa Europe. At nung panahon na to, during the time of feudal societies, andito na yung mga landlords, pumapasok yung mga royalties. Actually, kung titignan nyo nga, kung mahilig kayo manood ng mga Korean series, no? Ito yung mga panahon ng feudal societies na kung saan marami tayong mga royalties, may mga namumuno na, no? Andito na rin yung politics, pero hindi pa rin kagaya ng politika na meron tayo ngayon, no? Andyan na yung mga king and queens, andyan yung mga landlords sa feudal society. Okay? Andyan na yung, meron na nagmamay-ari ng mga lupain at meron silang mga, tinatawag natin ng mga, kumbaga nga alipin, no? Mga serf na nung time na yan. Okay? And after the feudal society, okay, papasok na dyan. Ito na yung malaking changes natin sa ating lipunan, no, sa ating society. Kasi kung papansinin natin sa pre-industrial, napakahinog pa, no, ng lipunan natin na parang napakaganda pa ng panahon natin noon. No? Ang ating environment, sariwang-sariwa pa yung hangin. No? At lahat ng, siguro hindi natin nararanasan yung mga panahon na kung yan ay present pa rin, wala sigurong climate change. No? Napakaganda. So pagdating na, after ng pre-industrial society, pumapasok na itong industrial society. Yung paggamit na natin ng teknolohiya to drive a massive production industry that will support a large-scale population. No? Sa industrial society, ang pinaka-objective niyan is the industrial economy. No? Yung fast and efficient manufacturing of standardized products. No? So meron na tayong technology, na develop na ang mga technology natin. Pero hindi pa rin kagaya sa kasalukuyang panahon natin. Pero nandoon na siya, no? Yung changes, nagsisimula na siya. No? Actually, nagsimula na siya dati, pero paunti-unti in industrial society, andyan na yung mass production ng mga goods and productions natin. Okay? After the industrial society, ito na. Pumapasok ito sa post-industrial society. Which is kung titingnan mo ngayon, yung panahon natin ngayon, parang nandito tayo. No? Okay? Kasi ano ba yung mga katangian na meron sa post-industrial society? Okay, number one, yung shift ng productions of good to the production of services. No? Napakalaki ng changes natin dyan. No? Yung human person natin, human services natin, nandyan na, gumagana na. No?
Tapos yung replacement ng manual laborers with technical and professional workers. No? Andiyan na yung mga computer engineers, pumapasok na yung mga doctors, bankers, teachers. No? Direct production of goods is moved. No? Nagkakaroon na ng movements. Replacements of practical knowledge with theoretical knowledge. Kasi mayroon na nga tayong mga doctors, mga scientists, andiyan na sila sa panahon ng post-industrial society, nandito na sila. No? Nandito na tayo. And focusing to the theoretical and ethical implications of new technologies. Diyan na nadidevelop yung mga artificial intelligence, ang tinatawag nating cybernetics, information technology, no? Dito sa panahon ng post-industrial society. Napakalaki ng pagbabago, no? Kasi kung sa una, sa industrial society, mass production pa lang ngayon. So, may mga technology niya, the development of the machines, yung discoveries ng mga machines. Pero dito sa post-industrial society, mas high technology na ang nandito. And the emphasis on the universities and polytechnic institutes, which produce graduates who innovate and lead the new technologies, contributing to a post-industrial society. Andun na yung emphasis nila sa mga makapag-graduate, no, ng mga students, ng mga learners na magiging magli-lead sa atin. And the changing values and norms which reflects the influences on the societies. Napakalaki rin ng changes nito sa family, sa social norms, sa values. Kasi kung titingnan natin yung unang-unang society na meron tayo, the tribal society, napaka-intact ng social values, ng norms natin dyan. Napaka-intact ng family values na meron tayo niyan. Kasi napaka-simple lang ng pamumuhay noon. Pero from that period to the present period, no, from the industrial society, ang laki ng changes. No? Mapapansin naman natin yan sa kasalukuyang panahon din. No? At isa rin sa mga mahalagang topic dito sa module natin na ito, no? Nasa sa DepEd Commons po natin to, na yung digital society and the information age. No? Ito yung nararamdaman natin ngayon, nararanasan natin ngayon. Nandito tayo kasi we are in the pandemic, no? Due to COVID-19. We are in the pandemic, no? At itong digital society, ito siya. Nandito tayo ngayon and the information age. Napakalaki ng use ng digital technology sa ngayon. Kasi paano ba yung means of communication natin? No? Through messenger. At ang dami-dami nating platforms na ginagamit, no? Ang dami-dami nating platforms. May Google Meet, may Zoom para sa mga meetings. So kung dati nagkakaroon tayo ng face-to-face, ngayon hindi na. We use technology. No? Virtual society na, digital society na tayo. No? And ano ba ang mahalaga dito? Yung digital, tinatawag natin digital citizenship. Ito yung person who is knowledgeable and responsible enough to effectively use different social platforms in the internet. Actually, ito na nga, dahil nga pandemic, ito tayo sa digital society. Napapanahon siya. No? At ang daming mga bagay na ginagawa natin because of the digital technology. No? We have cell phones and then the use of the computers. Kaya nga kung papansinin natin, no, from the past era to the present era, malaki yung changes natin. Kasi we are in this stage of digital or virtual society. Okay. So ano yung mga mahalagang kailangan nating malaman dito, no, sa digital society? Ano yung mga pagbabago? When it comes to government, syempre, number one dyan, marami talagang changes. No? From the past to the present, when it comes to communication na lang, no? Kanina nakikinig nga ako sa isa sa mga lesson ni Sir Mark na yung noon at ngayon. No? Kung noon, ang ginagamit natin ay sa communication, no? Meron pa tayong yung maliit na beeper ba yun? Yan, beeper. Pero ngayon, iba na, no? Cellphones na, no? Android cellphones.
Apple at kung ano-ano pang mga use of gadgets. No? Ang dati, letter lang tayo, pasulat-sulat, tapos maghihintay ka pa ng isang buwan bago dumating. Pero ngayon, may kailangan akong sabihin, no? In just one click, nakukuha mo na yung information na kailangan ko. No? Sa communication, ang laki ng changes natin. And even in transportation, no? Gumagamit pa tayo dati ng kalesa. No? Pero ngayon, hindi na. Chideng na tayo, kotse na. Sa trabaho, ganun din. No? Noon, face-to-face tayo nung walang pandemic, pero ngayong may pandemic, virtual na tayo. Sa education, ganun din. Online class na tayo, no? Kung dati, yung klase ko ay umaabot ng 40 sa isang classroom, no? Pero ngayon, no? Andito tayo sa online platform. And we use either digital or printed module ang ating ginagamit. Kaya, ang laki ng pagbabago. Okay? So, after that, no, after the brief discussion, ito na, kailangan natin sagutan itong mga what's more sa ating module, no? Yung learning task natin. Using an overlapping Venn diagram, learners must analyze all the differences and similarities of the three major historic societies. Sa tribal society, sa post-industrial, tsaka sa industrial society. Ano ba yung mga changes niya, no? Kanina nabanggit ko na sa tribal society, napaka-small population lang siya, intact sa isang community, no? Yung values sa isang community ay, yung social norms ay intact siya, pero ano pa rin sila, ha? Yung survival means nila ay napakasimple lang, no? Hunting and gathering of foods, planting, pag-aalaga ng hayop. At the same time, during the times, wala yung iba, yung unang-unang panahon, they don't have the permanent territory, no? Nomads sila, no? Yung panahon na yan. Pero sa industrial society, the mass production, no? The use of machineries. But in post-industrial society, kanina nabanggit ko yung mga iba't ibang characteristics ng post-industrial society. Pero ano ba yung pagkakasimilar ng tatlong yan, no? Sabi ko nga kanina, sa family, napakalaki pa rin. Kung papansinin natin ngayon, sa family, andun pa rin yung close intact sa family, no? Ng lahat ng society na yan, no? Yung extended family, nuclear family, andyan pa rin, no? Yung values sa family. And at the same time, sa government, andyan pa rin yung political dynasty, nung unang panahon. Paano ba na natatransfer yung pamumuno, di ba? From the father to the son, and sa bawat lahi. Ganun din. So, after that Venn diagram, no, ito yung what I have learned na kailangan din natin sagutan sa ating module. After reading the concept of digital society and digital citizenship, learners must answer the following questions below. Yung sagot natin dito ay pwedeng iba-iba, no, sa isang separate sheet of paper. Hindi naman kailangan na sa isang learners ay same pa rin sa isang learners. No? Depende ito sa ating pagkakaunawa sa ating module na binasa. No? Number 1 questions, what are the distinct features of digital society which makes it significantly different from the previous society? Binanggit ko na kanina, no, yung digital world, no, yung the use of technology, high technology. No? And in your own understanding, how does digital society form? Paano ba siya na-form? No? From the very beginning, from the industrial society, the use of machinery and discoveries of technology, no, to post-industrial society, na nagkaroon ng high technology na sa present ngayon, makikita mo na doon yung formations ng digital society. Tapos ngayong panahon na to na nagkaroon tayo ng pandemic, mas lalo siyang na-highlight. Do you think what are the things digital society can offer compared to the previous type of society? O, kanina nabanggit ko na rin yung mga answers dyan. Ano ba ang mga ma-offer ng digital society? When it comes to communications, educations, no, ang dami niyang pwedeng na i-offer. No? The online classes when it comes to education, hindi na tayo face-to-face na pumupunta sa school. Even sa trabaho, no, sa employment, no? Work from home na, kami ng karamihan ng mga teachers, no? Aside from
pumupunta lang kami during our awa, alternative working arrangement. Pero after that, mostly, naka-work from home na kami. And then, yung online classes natin. Not only in the Philippines, no? Kahit sa ibang bansa, meron na rin yung online class na yan. Actually, mas nauna pa nga sila no? Meron ng ang daming mga platforms na ginagamit, no? Para lang sa mga online classes. Yung iba nagbabayad pa for online classes. Pero in DepEd, of course, it's free. No? It's part of our education. No? Itong ETULay, it's for free. No? It's part of our online educations na makakatulong sa ating mga estudyante. No? How post-industrial society and digital society connected to each other? So kung babalikan lang natin yung mga different characteristics ni post-industrial society. No? Yung use of the developments of technologies, no? Yung pagkakaroon ng mga graduates, no? Focusing on the universities and development of recent scientific disciplines, yung mga yon, no? They are already connected to each other, no? What are the positive and negative effects of being citizens of digital society? Isa sa mga positive effects nito, no? Kung ikaw ay nasa employment, naka-work from home ka, so more focus ka sa family mo, no? Na nagagabayan mo ang iyong mga anak, no? Yung ibang mga estudyante natin habang nag-aaral yan, yung iba dyan nagtatrabaho para makatulong kay nanay at tatay. So, may positive effects din siya, no? And the negative effects nito, syempre, kung ikaw ay naka-work from home, andyan na yung masakit sa mata. Ako nung nakaraang linggo lang, sobrang sakit ng ulo ko, no? Kasi masyado akong tutok sa computers, ang daming mga kailangang gawin. So, marami sa health, no? Sa environment, of course, our values, yung culture natin, dati nakakapaglaro pa yung mga anak natin sa labas, sa mall. So, maraming mga effects din siya, positive and negative effects. Ang answers natin dito, mga learners natin, no? Mga as a students, ay pwedeng iba, depende sa inyong pananaw, no? At kung paano ninyo naunawaan ang module na inyong nabasa. So, learning task number 6, essay naman siya. No, in a one whole sheet of paper, separate din siya. Okay, sasagutan lang, ito yung mga guide questions niyo when you do your essays. May rubrics yan, nakalagay din dun sa ating mga modules. No? Iko-compare and contrast nyo lang yung time ng 70s and 80s in terms of the following. Ito, dahil nga tayo, karamihan ng mga learners natin ngayon ay ang mga birthday nila, pinanganak sila ng year 2000. No? This is about time na ask ka ng questions kay nanay, kay tatay, o kay lolo at lola. No? Ano ba yung meron ng panahon ng 1970s, 1980s, in terms of the following, no? Advantages and disadvantages ng post-industrial technological society, and ano ba yung advantages and disadvantages ng nabubuhay, no, before the post-industrial or technological society. Kung meron kayo may interview, syempre, pwede nyo masagutan yung mga ideas niya. What are the differences of social relationships between those living the 70s and 80s and to our contemporary era? No, when it comes to concept of love and friendship, no? Ano ba yung mga differences nito sa atin sa social relationships, no? Actually, ng 70s and 80s, ibang-iba, no? Kapag nanonood ako ng mga old movies, and kasi ako ay 80s 1984 ako pinanganak na, pero syempre nagkaroon ako ng kamulatan ng 90s na, no? During the time of 70s and 80s, pag may mga napapanood ako, no, ibang-iba ang konsepto ng love and friendship diyan, no? Medyo maka-old pa si nanay at tatay. Yung harana andyan pa, no? Yung talagang yung talagang panliligaw, no? Andyan pa, no? Pero sa contemporary era, sa present era natin ngayon, ibang-iba na. Siyempre, isang text nga lang minsan di ba? O kaya sa messenger, i-like mo muna, pa-heart-heart ka muna, and then later on, after 1 week, no, karamihan sa mga ating kabataan, no, na nagbabago when it comes to concept of love and friendship. Number 2, guide questions for your essay, no. Is it better to go back to the tribal and feudalistic forms of society where the sense of community is stronger? So,
explain your answers in your essay, no? Better pa ba na bumalik sa tribal and feudalistic forms of society? Kung titingnan natin, sino pa ba marami naman sa atin ay siguro gusto, no, marahil ay gustong bumalik. No, kasi ibang-iba ang panahon, no, ang environment. Kung titingnan natin yung environment, napakaganda siguro ng kalikasan ng panahon na yan. No, hindi pa sira. No? Yung ating mga kabundukan ay talagang green na green pa. Ang ating dagat, ang ating ilog ay talagang napakalinis, masarap ang liguan. No? Compare sa kasalukuyang panahon. No? And yung community nun, sabi ko nga, is they are small in populations. So intact no? Compare ngayon, syempre napakalaki na ng ating komunidad. Urban city na nga kami dito. Okay? Applying everything you learn about digital society and citizenship as well as with the disembodied subject. Do you think an examined life can be compatible with this society? So itong tatlong itong mga items na to will be your guide in answering your essay. Sa one whole sheet of paper yan. Actually, napakahalaga po nitong what I can do, no? Kasi as a teacher, usually ito yung ginagamit namin for your performance task. Kaya sana po, ayan, magawa natin. And then the assessment. 10 questions assessment. True or false, write the word true if the statement is correct and write the word false if the statement conveys otherwise. Write your answers on a separate sheet of paper. Right? So number 1, human societies remain the same. So, the same nga ba, no? Andiyan na yung sagot, no? False, ang sabi. Siyempre, ang ating lipunan ay nagbabago throughout times, no? From the tribal society nga to the present world. Actually, ngayon, nasa digital society tayo. Pero we never know, no? 10 years from now, ano nang klaseng lipunan ang meron tayo? No? 10 years, 20 years, 50 years from now, yung aking mga anak, ano nang klaseng lipunan ang meron sila? So, kasi society is changing, evolving tayo. Hindi siya stagnant. No, hindi siya the same. No? And then, number 2, tribal societies have an established property right. False. Siyempre. Kasi sabi ko nga kanina, they are nomads. Wala silang permanenteng tirahan. And their means is hunting and gathering. No? Kung saan sila makakakuha ng kanilang source of food, nandoon sila. No? Kung wala doon, kung naubos na sa lugar na yon, of course, lilipat sila. Kung napanood niyo yung Croods family, yung cartoons na yun, no? Parang it's part of a tribal society. Isa sa mga magandang halimbawa. Post-industrial societies focus on development of mass production. Okay? False. Nasaan yung development ng mass production? Siyempre, nasa industrial society. Virtual society relatively provides a new world for us. True. No? It provides new world for us. Bagong-bago sa atin to. Marami pa nga ang hindi nakaka-adapt sa virtual society. No? Hirap na hirap. Bakit? Kasi sa learners na lang natin. No? Bakit? Kasi may mga learners tayo na naninirahan sa mga sabihin na nating mga rural areas, no? Na talagang walang internet connections, walang cellphones, walang gadgets. So hirap pa rin silang sabay sa online learnings. Sa kahit nga printed modules, hirap pa rin sila eh. You know? The virtual society and the technological society technological devices today are starting to reshape the human person and human interactions and relationships through. You know? And then, next, number 6, virtual worlds and disembodied relations promote commitment. False. Siyempre, pag virtual worlds and disembodied, kasi, no, like for example na lang, yung pa-selfie natin, no? So, our virtual worlds, no, kapag kung noon kailangan mo ng kasama na para makakuha ka lang ng pictures, pero ngayon, kahit ikaw na lang, no, sa use of gadgets, no, ibig sabihin parang hindi mo na kailangan ng ibang tao para lang magawa yung mga bagay na gusto mo. So, ang laki ng, it doesn't promote commitments, no, so false. One of the features of industrial society is that it emphasizes on the importance of universities
and polytechnic institutes which produce graduates who innovate and lead the new technologies contributing to a post-industrial society. Ang pinaka-keywords na dito yung umpisa, no? One of the features of industrial society. Tandaan natin na itong characteristics na ito ay nasa post-industrial society. So it is false. Feudal society has its historical roots from Asia Minor. Of course, it's false. No? Galing siya sa Europe. No? Nagsimula yan sa Europe ang feudal society. The language systems of tribes are well written, which provides a vast community of communication. Of course, it's false. Kasi unwritten words pa ng tribal society. No? Hindi pa kasi uso doon yung ballpen, yung pencil. Iba pa yung ginagamit nila ng panahon. Actually, hindi rin uso yung ABCD. No? May mga words silang ginagamit. And usually, unwritten words yung mga yan. Human society continuously develop as human develop themselves. Yan, that is true. Yan ang opposite ng number 1. No? Okay? So, human society continuously develop as human develops themselves. So, nagbabago tayo throughout times. We never know what will happen in the future. 10 years, 5 years from now, ano ng klaseng society ang meron tayo. Okay. So, sana may natutunan kayo na sa ating week 7, second quarter, actually, second quarter module 3 ng ating introduction to philosophy of the human person. No? Ang reference ko po dyan ay ating module na nasa DepEd Commons. No? Ito po siya yung ginamit ko, no? Yung reference natin. Pwede niyo po siyang maging guide. No? Pwede niyo po siyang i-download. Free po yung pag-download dyan. Walang bayad dyan sa DepEd Commons. Basta pwede, napaka-friendly dyan yan, yung DepEd Commons. No? Kasi ako, lang ako niya, nasa guest. Nakuha ko siya agad yung module. Pero kung kayo ay may mga DepEd Gmail, no? Kung yung mga students natin, karamihan dyan may mga DepEd Gmail kasi yung mga advisory class ko, may mga DepEd Gmail sila. Pwede niyang magamit no, in accessing your DepEd Commons. And yun lamang po. Maraming salamat. Thank you. Magandang hapon. Okay, kung meron kayong mga questions, no? Meron po ba? Okay. Mukhang wala naman. Okay. Okay, kung wala kayong mga katanungan, maraming salamat at magandang hapon. Okay, paalam. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETULay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETULay free online tutorial session sa mathematics. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETULay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!